Contingent number 1. Banay sa naghahiusa og malipayong mananayaw sa Huancho o Placida Padayaw National High School. Ano biya sa Mr. Iloyo? Sa kabukidnon, walang kalungkutan. Lahat ng araw ay kaligayahan. Sa kabukidnon, walang kalungkutan. Lahat ng araw ay kaligayahan. Sa Unsay ganahan mo lang ga? Wancho, my love, I want balot. Balot! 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 Di ana ang imuhang balot. Manong, 5 ballots. Placida, my darling, your ballots. Wancho, my love, I changed my mind. I want sinabawang bisno. Bisnog!